Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. Ako po si Hanelit Roots. For today's video, i-share ko po sa inyo ang successful na story po ng client ko kung saan nag-apply po siya ng Schengen Visit Visa going to Germany. And successful po yung visa niya, and at the same time, successful din po yung immigration experience niya. So ang special lang po na story niya ay dahil first time niya pong makikipag-meet sa German boyfriend niya. So medyo kinabahan ako sa case niya. Though December pa naman yun na-approved yung visa niya, pero yung travel niya kasi is January na, kung saan after nung incident, kapwa natin Filipina na pinatay ng foreign partner niya. So medyo kinabahan ako sa case niya dahil baka hindi siya paalisin or baka i-offload siya ng immigration dahil nga hindi pa niya nakikita in personal yung foreign boyfriend niya. Pero magandang balita is nakaalis po siya successfully, hindi nga po siya dumaan sa secondary inspection. So ngayon gusto kong i-share sa inyo para hindi naman sa i-encourage ko yung kapwa ko Filipina na pumunta talaga kayo sa mga foreign partner nyo for the first time na kahit hindi nyo pa nakita in person. No. Pero kasi may mga special cases or may mga valid reason yung iba kung bakit hindi makapag-visit sa Philippines yung mga partner nila. So, itong video na to ay para po sa inyo kasi possible pa rin po kayong makaalis as long as complete yung requirements nyo and genuine yung purpose of travel. So ngayon, i-share ko po sa inyo yung requirements na sinubmit ng client ko para sa Schengen visa application niya, and i-share ko din po sa inyo yung questions and requirements na pinakita niya sa immigration. So yung background po ng client ko, siya po ay freelancer, so work from home po siya, and meron na po siyang travel history before, pero ano po yun siya, related lang din sa work niya, yung travel niya before, and first time niya pong mag-apply ng Schengen visa. And then, fully sponsored po ng boyfriend niya yung travel niya, pero ang medyo complicated yung naging situation kasi officially yung sponsor niya is friend ng boyfriend niya. Kasi yung friend ng boyfriend niya ang kumuha ng formal obligation. So yung formal obligation, yun po yung parang proof of sponsorship kapag mag-apply tayo ng Schengen visa for Germany. So yung friend ng boyfriend niya yung kumuha nun. So ang ginawa namin, in-explain lang namin sa invitation letter, sa sponsorship letter, in-explain namin kung bakit yung friend ng boyfriend niya ang kumuha ng formal obligation, and then nilagay din namin sa letter na yung boyfriend niya talaga yung mag-sponsor sa kanya. So ito po yung naging timeline po ng visa application niya. December 2, 2024 po siya nag-submit ng application, and then December 6, tinawagan po siya ng German Embassy. And then December 11, na-dispatch po yung passport niya for delivery. And then December 16 po na-received yung passport niya. And then January 16, 2025 po siya nag-flight from Philippines to Germany. So itong client ko po ay nag-avail po siya ng full package visa assistance. So i-share ko lang sa inyo ng konti kung ano ba yung mga inclusions sa full package assistance na ino-offer ko. Dito po sa full package, meron pong visa consultation call up to 1 hour. So, bali, tatawagan ko po kayo para sa preparation po ng application nyo. Pag-usapan po natin kung ano-ano ba yung mga dapat nyong i-prepare. Depende po sa background nyo or sa situation nyo. And then, bibigyan ko po kayo ng list of requirements, and then of course assistance throughout the entire process. So from first up to last ay makakausap niyo po ako through chat. So kung meron kayong mga
questions, clarifications, or kung ano-ano pa, makakasama niyo po ako hanggang sa makuha niyo po yung result ng application and hanggang sa makarating po kayo sa destination niyo. And then next po ay ako po yung gagawa ng cover letter, invitation letter, or sponsorship letter. And then ako din po yung mag-provide ng travel insurance, flight reservation, and then detailed itinerary kung kailangan, and also hotel booking kung kailangan. And then ako din po yung mag-fill up ng visa application form nyo, and kung kailangan po ng online application, then ako din po yung gagawa nito, and also ako din po yung magbubook ng appointment para maisubmit nyo po yung application nyo sa Visa Application Center or sa embassy. And then before po yung flight nyo, bibigyan ko po kayo ng list of requirements para sa immigration, and igaguide ko din po kayo about sa flight nyo kung kailangan. So yun po yung inclusions ng full package na visa assistance na ino-offer ko po. So kung kailangan nyo po ng mag-assist sa inyo, kailangan nyo po ng tulong para sa visa application nyo. For example, wala kayong idea kung paano ba mag-start, ano-ano ba yung mga dapat nyong i-prepare, then mag-seek po kayo ng assistance, and nandito lang po ako. So ilalagay ko po sa description ng video yung mga link po kung saan nyo po ako pwedeng i-message. So eto po yung mga requirements na sinubmit po ng client ko. So dahil meron po siyang travel history, kasama po yung old or previous visa copy na sinubmit niya, and then yung travel insurance, ako po yung nag-provide nito, flight itinerary and detailed itinerary, ako din po yung nag-provide nito. And then sa proof of rootedness niya po, nag-provide po siya ng certificate of employment, and then bank certificate and bank statements for the last 6 months, credit card statements for the last 6 months, screenshot po ng SSS contributions. Nag-submit din po siya ng membership certificate. So dito po, if ever na member po kayo ng isang organization sa Philippines, pwede po kayong mag-provide ng membership certificate, and idagdag nyo po sa rootedness nyo. And then, birth certificate niya and birth certificate ng brother niya, senior citizen ID ng father niya, copy ng land title, vet card kasi meron po siyang pet, and then insurance policy certificate ng life insurance niya, and then PRC ID, so ito po yung proof of profession niya, and then notarized sworn affidavit to return to the Philippines. So ngayon, ito naman po yung mga requirements na galing sa sponsor. Formal obligation. So itong formal obligation, ang nakapangalan po dito is yung friend po ng boyfriend niya. And then signed sponsorship letter na galing po doon sa friend ng boyfriend niya. And then signed invitation letter. So dito po sa invitation letter, yung boyfriend niya po yung nakapirma dito. And then personal ID copy ng boyfriend niya. And then medical certificate ng mother ng boyfriend niya. And then proof of relationship nila, yun na yung chat conversation, screenshot ng video calls, and remittances. So yun po yung mga requirements na sinubmit niya para sa visa application. So ngayon, isi-share ko po sa inyo yung immigration experience niya. So sabi niya po dito, very smooth lang daw po yung immigration experience niya, and mga around 10 to 15 minutes lang yung first inspection niya, and hindi na po siya nag-proceed sa secondary inspection. So ito daw po yung mga tinanong sa kanya about po ng purpose of travel, kung ano daw po yung gagawin niya sa Germany. And then sabi niya dito, has your BF been to the Philippines? So tinanong po siya kung nakapunta na ba ng Philippines yung boyfriend niya. And then how long have you been together? Ganon daw sila katagal na magkarelasyon. And kung nagwo-work pa siya as an accountant, and same ba ng company as before, and kung kailan siya nag-file ng resignation, and kung kailan ito effective, tsaka yung full name ng boyfriend niya, and kung German citizen ba yung boyfriend niya, and kung fully sponsored daw ba yung travel niya, and hinanap po yung affidavit of support and guarantee niya.
So, yun lang daw po yung mga tinanong sa kanya. And then, pagdating niya po sa Frankfurt, sa Germany, ay wala pong tinanong sa kanya. So, yun po yung naging immigration experience niya po. Kahit na first time niya pang makikipag-meet sa foreign boyfriend niya, ay naging smooth pa rin po yung travel niya. So, ayun po, sana ay makatulong po itong success story ng client ko sa mga gusto pong mag-DIY sa pag-apply ng Schengen visa. So, walang problema, manood lang po kayo ng mga videos about sa mga requirements na dapat yung isubmit para sa visa application nyo. And again po, kung for example, gusto nyo pong mag-avail ng services ko, i-visit nyo po yung website rootstravel.com, and pwede din pong mag-comment na lang po kayo dito sa video. And of course, kung meron po kayong mga suggestions na gusto nyo pong gawan ko ng video, i-comment nyo lang din po. Thank you po for watching. Bye-bye!